Good morning, good afternoon, and good evening, mga Kako-repots. Ayan, keyboard. Madumi lang. Okay. So, pinadala sa atin to ng Wormier. Wormier. Hindi pala sila worm, no? Okay, Wormier. Ewan ko, Wormier. Okay. Okay, so ang K98 nila, ayan. So, high performance mechanical keyboard. Okay, so ayan ang website nila, xvxchannel.com. Okay, sa Instagram makikita nyo rin sila, Wormier_keyboard. Tsaka sa Facebook, Wormier. Ang hirap, no? Wormier keyboard. Alam ko dati iba pangalan nila eh. Ano bang pangalan nila? Ko, bago sila naging Wormier. So, yung 98, so 95% mechanical keyboard. Okay, so wala naman masyado ng laman. Wala nang info, so tara buksan na natin. Ayan. User manual na colored. Sayang pera, pero sige. Okay, so tabi natin to. Kakailanganin natin ito. At saka yung keyboard. Unahin na natin yung keyboard. Ang ganda kasi. Okay, so ayan. Kita nyo ba sa taas? Ayan. Acrylic ba tawag dito? Ayan, oh. Ilang layers to? 4. Ayan. So, feel ko, bala ko pa naman sanang kalasin, kaso, anong tawag dito? Hexagon ang kanyang mga screws. Hindi siya yung typical, OMG. Okay, so, hindi tayo prepared. Ganda. Pudding keycaps pala siya pag nakikita nyo. Okay, so teka lang, tapusin muna natin yung box. Na-excite ako sobra. Tsaka ito siguro yung mga USB cables nila. Ayan. Okay, so may extra pa tayong red na pudding keycaps. Medyo red-orangey. Ano to? Oh, may keyboard cleaner pa tayo, yung sweeper. Keycap puller and switch puller. Kompleto. USB Type-C. Detachable. Okay. So, alam ko, hindi to, wireless. Kaya, medyo importante to. Okay. So, alam ko, hindi siya wireless. So, ayan. Ganda, Okay, so, hindi ko gagamitin to. Meron tayo sariling keycap puller para hindi ko nabuksan yan. Okay. So, ito. Ewan ko, for me, mas gusto ko talaga yung medyo elevated kasi yung likod ng keyboard natin. Medyo mababa kasi, Ayan, Medyo nakatingin pa rin siya sa, 180-degree plane. Gusto ko may konting elevation talaga yung likod. Ewan ko, kung nasanay lang ba ako or ganun rin ba kayo? Comment down below naman kung anong mas prefer nyo. So, sa likod, ayan, kita nyo na, may mga rubber feet sila. Wala nang kickstand. Isang makapal lang dito sa gitna. Pero, okay naman siya. Okay naman siya. So, dito sa taas na yung Type-C na saksakan. Tapos, yun na. Medyo clear naman siya dito. Kita nyo ba? Ayan. Clear yung sides niya. So, medyo, kita nyo yung, switches. Kita nyo yung switches. Makikita nyo yung switches talaga. Tsaka yung screws. Actually, kita nyo naman na yung screws. Ayan. Kita nyo? Kita ba? Kita ba sa taas? Ayan. Nice. Tingnan natin kung anong, switches niya. Ang switch niya ay Gateron Browns. Okay, yes. Ewan ko. Ngayon, parang mas leaning towards Gaterons ako. Hindi ko alam bakit. Kasi sa experience ko, si Otemu, medyo budget lang talaga siya. Ayan. Longevity niya, hindi ganun katagal. Okay. Hindi ganun kalong. Okay. Ayan. So, yung Gateron, ewan ko. Wala pa rin kasi ako masyado nagagamit na Gateron na matagalan. So, tingnan natin. Pero naghahanap ako ng 95% keyboard. Okay, so mukhang ito na yun. Tingnan natin kung lubed yung mga stabs niya. Okay, tingnan natin. Ba't hindi? Parang hindi. Ba't ganun? Parang alam ko lubed dapat to. Teka nga. Spacebar. Actually, meron.
May konti. Light lang. Light lubing lang ata. Pero dito sa enter parang konti lang ata. Sobra. Pero hindi siya yung tulad sa iba na yung bakal, di ba? Ng stabs. Yung mismong stabs. Hindi siya yung na-dip. Parang ganun. Hindi siya na-dip. So, kaya yun yung hinahanap ko usually. Pero meron siyang light lubing, ganyan. Ay, tingnan natin. Hot swap to eh. Alam ko hot swap. Tingnan natin kung ano yung itsura nung ano niya. Ang tawag dito? PCB. Ilang pin ba ang PCB niya? Yan. Okay, 5 pins. Okay, kita ba? Angat natin. 5 pins ang kanyang PCB. Pero itong Gateron is 3 pin lang. Siyempre, nagsusupport din naman siya ng 3 pin. Wala namang kaso yun. North facing ang LEDs niya. So, for some, medyo baka ma-turn off kayo. Pero, kayo. Sa cherry keycaps lang naman ata nagiging problema yon. Parang sa research ko, alam ko parang ganun. So, tara, punta tayo typing test. Saksak ko muna. Wow! Wowawi! Talagang gusto nila nung ilaw. Oh. Ayan oh. Oh. Kita ba? Ayan oh. Oh. Yan. Yung keyboard hindi shy, okay? Hindi siya mahiyain. Talagang kailangan titigan nyo ko, okay? Akong bida dito. Ayan, ang ganda. Actually, dahil clear yung sides, ewan ko, ang ganda. Depende, kanya-kanyang trip naman yan. Maganda rin naman syempre kasi yung acrylic niya. Pero, RGB lovers, typing test na lang muna. Gulo-gulo ko eh. Actually, parang first time ko mag-Gateron Browns at medyo matinis pala ang sounds niya, di ba? Ewan ko, mahina siya. At medyo, syempre, okay yun. Syempre, pag gusto mo maingay, pupunta ka sa clicky, di ba? So, ewan ko, maganda, tahimik siya. Ewan ko kung dahil na rin ba sa keyboard na yun. Pero, okay, narinig nyo na rin naman. Pinansin ko lang talaga, di ba? Kasi medyo, tahimik. Medyo tahimik naman. At saka may konting feel nga. Oo, may iba pala talaga pag nagta-type ka na, may iba pag tactile kumpara sa linear. Kasi parang dati sinasabi ko, yung iba, ewan ko, parang dati kasi, ano ba yung huli? Meron akong huling keyboard na tiniping test na Browns. Alam ko parang sinabi ko, halos wala na ako na-feel. Pero dito sa Gateron Browns, oo, parang may iba kumpara sa linear. Ewan ko kung ngayon lang yun or iba-iba, weather lang ba yung impressions ko or what. Pero yun yung parang feedback ko ngayon. So tara, punta naman tayo sa lighting modes.
So, overall, okay lang. Mabigat yung keyboard. Siyempre, mabigat dahil siguro sa material niya. Actually, gusto ko sana siyang kalasin. Kaso, mukhang makalat to pag kinalas ko. Ang daming screws at saka 4 na layers. Baka umiyak lang ako. So, if ever, links will be at the description down below na lang kung saan ako makahanap. Pero as of this moment kasi, hindi ako makahanap ng nagbebenta nito sa Shopee and Lazada na reasonable yung price. So, if ever, dyan na lang may lilitaw. Tapos, nagka-problem rin pala ako dito sa software. Kasi kagabi, hinahanap ko na yung software niya. May virus yung software sa mismong website nila, sa may XVX channel. So, ewan ko, nag-email ako sa kanila na bakit ganun? Hindi pa kasi nagre-reply. Nung isang araw pa pala, hindi pala kagabi. Nung isang araw pa ata, ganun. Wala pa reply. So, if ever may lumitaw na links na dyan, ng software rin, ibig sabihin, safe na yun. Ewan ko, safe sa akin Pero hanggat may virus akong nakikita, hindi ko siya ipopost. Okay? So, ayan. So, ano na ba? So, thank you again to Womir. Iba talaga Womir. Sana naging Wormier na lang, di ba? Womir. Ewan ko. Ako lang siguro, hindi ko alam meaning. Wo kasi in Chinese is me, I, wo. So, ewan. Womir. Ewan ko. Hindi ako ganun ka super Chinese kasi para malaman yung mga meanings ng mga English nila. So, ayan. Pero, not bad. Isipin mo, diretso, pudding keycaps. Kasi nga, yun nga, pang RGB talaga to. For me, Ewan ko, ba't ka bibili nito kung papatayin mo lang rin yung, lights niya. Kasi ang ganda, di ba? So, yun lang. Keycaps niya. Sige, tingnan na rin pala muna natin. Double shot ba? Hindi ko pa pala nasabi. Ayan. Ay, pudding Alamang. Kasi nakahiwalay na talaga to So, double shot. Mukhang PBT. Mukhang PBT ba? Actually, not so sure. Pero double shot, hindi ka mo problema dyan. Hindi naman mag-fade talaga yan pag double shot So, okay na rin, no? Ewan ko, kasi meron pa siya nung red. So, ka-alternate niya, pag ayaw mo yung blue, pwede mong palitan ng reds yung mga blue parts niya. Pero yung puti, wala atang spare. Oo, mukhang walang spare. Yung mga blue lang, yung mga may ka-alternate na color. At saka yung spacebar. Ayan, yung spacebar, pwede mong gawing red to. Ewan ko, not bad naman for me. Ayan, no? Konting lubing lang, okay lang. Mga talagang mahilig sa custom pag binili to, malamang ilulub nyo rin naman lahat yan So, yun lang. Pinakilala ko lang sa inyo. Mukhang kailangan rin nila ipakilala kasi wala pang nagbebenta talaga yung huling tingin ko sa Lazada, Shopee. Anyway, thank you for watching, guys. Like this video na lang kung nakatulong naman ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. And my other social medias na lang rin, guys. Makakatulong talaga kayo pag i-like and follow nyo yan. Tsaka, syempre, di ba? Para sa future giveaways. Sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!